Mga kapidal, ito po si Papa Rags. Ako si Clark the Great. Tara, pagpaka na! Ngayon din! Alright! So kami po pupunta na. Oh, nandito lahat ang mga tropa. Si Sak. Oy, Lloyd, kwento ka na. Bakit? Yo, si Papa Kulot. Yan ko. Alright, si Papa Jeril. Papa Eta. So, unang biyahe natin, Chocolate Hills. Luminggan tayo mga kapital. Yan. Papa Chimar, anong balita dyan? Okay na, all goods ba? Alright. Sak, balita dyan? Alright. Oh. Mamaya dadaan tayo sa bike shop, sabi ni Papa Jeril. Hanap tayo ng pagpagawan ng crank niya. Oh my God! Wow! Hello, what's up mga kapital? This is me, Clark the Great. Dito po tayo ngayon sa Sitio Minian East. With Papa Rags. Yo, what's up man? Si... Yo, madilim. Isaak. Yo. Ano yung mga iba pang Kapo Rider. Yan, si Kuya Kulot. Ang pang nakita namin niya. Mathematician. Ako ang pinakamatindi namin mekaniko. Mekaniko. Yan po si Kuya Kulot. Yan. So, nandito na naman tayo sa shoutout moment. Sa aking asawa, you're my number 1. Kasi mayroon pang number 2. Alright. So, Ethan, shout out. Mark, ka lang. Okay, alright. Tol, shout out. Santos family. Alright, Santos family, we love you. Kagawad, Santos. Alright, Kagadombe. Dekolot, shout out. Alright. Jill, shout out. Shoutout dyan sa mga barkada ko. Okay, alright. So, isinashoutout ko yung inodoro namin dyan ha. Pagpakabait ka dyan, manahimik ka lang. Shout out. Shoutout pala sa asawa ko kay Megan Ignacio. Love you. Meron pa ba? Wala na. Baka meron pa. Kay sa mga anak ko, kay Dillian, Bisaya, kay Junjun, saka kay Jacob. Okay. Cedric Mabanda, Kala Denise, Mel. Love you mga anak. Shout out, Brad. Yun, shoutout sa sarili ko. Alright! Baka may girlfriend ka. Wala! Baka meron. Wala! Brother, welcome to the group. Shout out, brother. Shoutout po sa mama ko. Alright. Sino May ba? agad ako. Girlfriend mo, Brad. Boyfriend. Ito ba si Papa Rags? Lag out. Mamaya muna tayo ulit. Alright. So, dito po kami dadaan sa Lunag, Dampay. Magpapainit muna kami dito. Kasi short rides lang naman po ito. Right. Yo. Yo, what's up mga kapidal? Nandito kami ngayon sa Dampay. Alright. Dampay City, Negros Occidental. Sa tindahan po ng kahoy. Alright. Yun, no?
Ayun nga mga kapital. Woo! Nakakon na kami sa Dampay. Dampay na kami. Lagpas na ingat. Right. So, kumusta naman dyan, Cracky? Ayos naman. Oh. Kitang-kita ng tore ng babin. Kumain ka ba? Kumain ka ba? Oo. Nagkamasal ako ng special mommy. Alright. So, kumusta naman yung daan mo sa Dampay? Ayos lang. Medyo it really hurts pa rin. Sisiw ba? Medyo ano na siya. Ano what? Medyo anawat pa rin. Alright. Kinain naman na. Okay. So, mga kapital abangan nyo yung mga rides namin. Woo! Itan! Takbo bro. Alright! Kumusta? Dapat. Mukha tang humihina tayo dyan. Hindi. Malakas tayo! Right! Sige mga kapital abangan nyo kami. Mga kapital, traffic po ngayon. Kaya hintay kami dito sa traffic light. Ano? Nagkakaunan si Talagi. Talagi, namimit ka namin. Right now. Right. Right. Kaya po. Hello, ito si Cracky the Great. Ngayon, turuan ko kayo kung paano kumain ng pakasyat. It really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino ang pinili ko, hindi makuha ng buo hanggang So, what's up mga kapital? So, binabaybay pa rin namin ang Balunggaw. Ayan po. Kapital. Right. Right. Damar. Whoop. Okay, nandito. So, nga po. Punta na po kaming uminggan. Pero kailangan po namin kumain muna. Alright. Sa mga kapital, nandito na naman po tayo. Nagbabalik sa tindahan ni Aling Virgie Cantines. Alright. Nakain po kami na ngayon ng sinangag na arroz caldo. Ano masabi mo, Sir? Masarap yung sinabawang pasok nila dito. Dirin. Ano? Yung ginataan nila na ano, balot. Alright. So, dati dito tayo kumain. Nandito pa rin yung ginatang dinosaur nila. Alright. So, kinabalik-balikan natin kasama ang grupo. Alright. So, Aling Virgie Canteen. Dito kayo kumain. Mabango at masarap. Ate, kamusta ka na? Parang nag-evolve ka ngayon. Parang nag-evolve. Nagpariban ka ba? Ay, hindi. Ano ginagawa mo ngayon? Yun ang ayos ko. Wow. Wala nang Wow, ang ganda. problema. Ay, gandaan pa. Pero, bawal na ngayon. My precious. Anong lasa? Malinam na. May bawang dyan, may paminta. Kalamansi. Wala kayong agat. Ano yun? Agad luya daw ang luya. Naghanap ng bill paper. Laurel daw ang kaya dubo niya yung lugaw. Itong manok namin, inadobo. Sinala sa lugaw.
Adobong lugaw. Yung manok na sahog dito, galing sa adobo. Alright. Tapos pinatong namin sa lugaw. Yung adobong lugaw. Pwede rin mag-experiment to, Andre. Mamayang tanghalian, saan tayo? Hindi tayo kayo. Aling burger ulit. Maghanap tayo ng burger rin dun sa ano. Nadaanan na natin sa ng balik tayo dito. Sana makahanap tayo, no? Maghanap tayo dun. Babalik mo, mas bata, no? Yung arrangement ng ano, lugawan doon, alphabetical. Paano? From A to B. Mamimili ka, no? Ito sa natin yung iba. Magpupuntos kayo pakatapos yan. Iwan na namin yung bike namin. Ito po si Papa Rag. Welcome sa trail sa Wingan, Barangay Kapas. Ano sabi mo? Hep hep hooray! Hep hep hooray! Hep hep hooray! Hep hep hooray! Hep hep! Sa mga kapidal, nandito po kami sa tuktok ng Mount Mayon. Mount Mayon. So shout out sa aking asawa. Be, maglalaba ako pag uwi. O ikaw, Be, shout out. Guys, na ako ayos. Okay na, alright. Yes, salamat po mga kapidal. So magtitrail tayo dito. Alright. Tara, kaya nyo ba to? It really is bikers lang ang makakagawa nito. Oy! Let's go! Doon po sa kabilang daan sa Bantog, wala pong ganitong trail. So madugo pa rin itong mga ginagawa naming pagbabike. Alright. What can we guess? You know. Blackie, what do you feel? I'm feel happy because we already finished this challenge. Yeah? We almost got here. Yeah. Not here, there. So we will climb the mountain and we'll see the view of the chocolate hills. Yes. Yeah. And we will eat chocolate. No, What? we will eat hills. High hills. Okay, let's go. Kapital, let's go. Backpacking na. Dito nyo lang makikita sa grupo namin. Nagsitrail na naka-road bike. Papa Adrian yan. Right. So, mas malayo ang daan dito sa Digap kaysa doon sa Ito po si Papa Rags. At ako si Clacky the Great. Tara, bagbakan na. Welcome sa Bohol. Ngayon din. Bohol Pangasinan.
Mga kapidal, may pupuntan po tayo saglit na view. Pupuntan ang kami saglit dito, Paparag. So, meron pong tinatago tong Chocolate Hills na hindi nakita ng iba. Ito yung tinatawag nilang lawa. Alright, surprise mga kapidal. Tignan nyo to mga kapidal. Alright! Oh my God! Dal? Wow! Woohoo! Alright! Wow! You know, meron po itong tinatagong lawa or ilog. So, ang ganda po dito. Kapitan, hindi po nakita ng iba to. Alright! Yes! Nandito po si Haring Kalabaw. Alright. Ganda mga kapidal. Woo! What's up mga kapidal? Welcome to dito sa Chocolate Hills, Umingan, Pangasinan. Alright. Grabe po yung dinaanan namin na ahon. Naligaw pa kami. So madugo mga kapidal. Woo! Pero successful, napunta namin tong view deck. Ang ganda. Welcome. Alright. So shout out po kay Eugene Madayag, Arlene Mabanta, Kevin Bulyoso, Cycle House, Kuya Kulot. Alright. Sa ate ko sa Arlene Madayag, asawa ko Jirani Mabanta. Be, galing ang magtinda ng mga kakanin. Alright. Shout out sa mga taga Season Boys, mga taga Amagan Season, yung mga nakasama ko sa season yung last week. Okay. So mga kapidal, ang ganda dito. Time check 9:30 po. Alright, nag-chill pa kami. So shout out din yung mga kaibigan ko dyan sa abroad, kay JC Limos, Jeff Limos at Jericho Torrio. Ano, uwi na kayo, bike tayo. Right. Kaibigan ko sa FB, sa Baragan Family, salamat sa mga subscribe nyo Huwag kayong magsawa kay Paparag. Right. Sa family ko, Family Mabanta. Alright. Woo. Birthing Homes, sana marami pa kayong matulungan. Alright. Maraming salamat sa mga nag-sponsor sa mga damit ko, sa asawa ko. Gloves, mula sa paa. Alright. Woo. Ito si Paparag. Uwian na. Hoy, Babarags, ginagawa mo? Papalitan mo sa magutan. Para kanino? Nausog ba sila, ate? Baka malaki ang abing namin Makausap ka namin. Bahala ka. Ate. Ate Bergie. Ate Bergie. So mga kapidal, nandito po tayo ngayon sa Chocolate Hills. Kakain ulit tayo kay Ate Bergie ulit.
Yan po, nagsasandok na siya ng lugaw ulit. Virgie talaga, pangalan ko. So, magkakambal po ni Ate Virgie yan sa kabila. Lagi, kaya pa? Kaya pa. May lapang na naman, brother. Mukbang ever. May kailangan na naman. So, what do you call of the beauty of the chocolate milk? The beauty of the Chocolate Hills is become famous because of its land name Chocolate Hills. And the gravity? And the gravity of the earth is zero balance for 0.45 degrees. So, compute the magnetic. Compute the magnetic. The magnetic? Yes, the magnetic of the earth, gravity of the earth. So, kakain po ulit tayo. We will eat again the lugaw, the specialty of Three Head Bikers. Lugaw with egg. Lugaw with dinosaurs. Lugaw with dinosaurs. So, napakasarap po nito. What do you think, Jackie? That's it. He's tired. I'm tired. I'm tired. I'm tired, but Why? I'm just getting my strength. Okay. So, let's eat. Let's eat again. Napakasarap! Delicious! Aling Virgin, natagpuan na namin yung kakambal mo, ha? Alright. Lasang juice. Orange juice. Alright. Yan. Styro po lugasan. Disposable. Yun po si Papa. Parang galing na naman sa ganun kanina, no? Parang naulit lang. So, naulit na nga, mga kapidal. Anong recipe ngayon tong kinakain natin, Juan, arroz caldo? Kanina, adobong arroz caldo. Ano naman to? Arroz kaldong ginata sa laya. Arroz kaldong may quaker oats. Pag nilagyan ng gatas. Hindi, minatamis na arroz kaldong. Minatamis na arroz kaldong with cracker oats. Pag may egg. With egg. Ano? Minatamis na arroz kaldong with quaker oats with egg. Paano pag tinik out? Paano pag binusa yung arroz caldo? So, ang init ng arroz caldo nila dito, pwedeng lagyan ng straw. Ate! May straw ka dyan? Pero nga, nangyari sa. Ang sarap talaga ng arroz caldo dito. Sige, nag-enjoy ka? Kina? Okay. Dapat dito ang arroz caldo nila, nilalagyan ng straw. Grabe ang arroz kaldo nila. Muntik ko nang nauubos. Ubos mo nga eh. Grabe ang sarap. Babalik ako dito after 55 years. Yo, what's up mga kapidal? Pauwi na po kami ngayon. So, dumaan po kami ng exit. Lalabas kami ngayon ng papasok ng entrance. Woo! Ibang klaseng trail to. Puro ahon po. So, shout out sa lahat ng mga viewers. Please, like and share. Alright. Papasalamat po ako sa lahat ng sumusuporta kay Papa Rags. Medyo paus-paus na po tayo. Alright. So, pauwi na kami. So, ito na po ang aming huling ride sa araw na to. So, abangan nyo po ulit yung mga susunod namin. Kaya, ito po si Papa Rags. Vlog out! So, what's up mga kapidal? Yun nga, pumasok kami ng exit doon sa may barangay Kapas. Tapos dito, labas namin sa barangay Pantog. Alright. Kaya madugong trail yung ginawa namin ngayon, araw. Woo, solid! So, ang gandang pagsasanay po ito dito sa Umingan. Kaya mga kapital